Hey yo, what's up mga pre? For today, ako nga pala si KuyaMo Renz, ang magsisilbing guru mo ngayon sa paksang ito. Ang topic natin for today is magtuturo ako ng battery sound notification effect like this. Hindi pa ako full charge. Huwag kang Siguro kung ano na ibig kong sabihin. Ito nga po pala yung kapag nag-charge ka is yung hindi na siya basta lang toot, toot. Yun, may effect na siya na kagaya nito. buti naman at nag-charge ka ng hayop ka. Yun, kung saan sinaksak mo yung charger mo ay may magsasalita na kung ano-ano kagaya nito. So kapag binunot mo naman, ito. Hindi pa ako full charge. Huwag kang tanga. At syempre sa mga iPhone user dyan, pasensya na po dahil hindi ko alam kung paano yung sa iPhone, pero for sure naman pwede rin yung sa iPhone, pero hindi po ito yung method na ipapakita ko ngayon dahil ang method po na ito ngayon ay para lang sa Android user. At syempre siya nga po pala, ang unang-unang kailangan po natin dito is internet. Bakit? Dahil may da-download tayo sa Play Store na application, which is yung battery notification sound effect. And second, syempre po, kailangan nyo po ng sound effect. Bali ako po, ang ginamit kong sound effect is nag-record na lang ako ng sarili kong boses, ng sarili kong audio. Nag-record ako ng sarili kong ano man yung naririnig nyo doon sa pinilay ko kanina sa cellphone. Effects ko po yung shit. At second, kailangan nyo po ng audio o sound effect. Pero ang sa akin, gumawa na lang po ako ng sarili kong effect. At kung papaano, tuturo ko po sa inyo maya-maya lang. At pangatlo, wala na palang pangatlo. Umpisahan na natin to! Let's go! First step is buksan mo yung data connection mo. But in my case, nabuksan ko na yung data ko. And then pumunta sa Play Store, search ang battery notification, at ito na nga siya, lumabas na siya. Pero papakita ko pa rin sa inyo. So yan, battery notification. At ito na nga siya. At sa akin kasi na-download ko na siya, no. So makikita mo open na siya nakalagay sa halip na install. Ngayon open natin siya. Open. So ito po yung page ng ano, na unang page ng application kapag nabuksan mo na siya. So ito siya, no. Yan, so pindutin mo lang po sa taas yung plus button. Tapos ito po yung plug. Plug, ibig sabihin ito yung kapag sinaksak mo yung charger mo. Unplug kapag ito yung binunot mo yung charger mo. So dito muna tayo sa plug. Pindutin yung file explorer. Tapos hanapin dito yung audio na gusto mong ilagay na effect. So ZT, ito yung akin eh. So ako mismo yung gumawa nito gaya ng sabi ko. ZT, yan. So testing natin kung anong tunog to. Pindutin lang po yung triangle button sa taas, which is ibig sabihin ay play. Hindi pa ako full charge. Huwag kang tanga. Hindi pa daw siya full charge, huwag daw akong tanga. So hindi ito para sa plug, ito ay para sa unplug. Ito yung kapag binunot mo yung charger mo, ito dapat yung magiging tunog. So ilagay natin sa unplug. Tapos makikita nyo dito sa right side yung hugis SIM card. Pindutin nyo lang po yun para ma-save. Like this. Okay, na-save na siya. So ulitin lang natin, same method. Pindutin uli yung plus button. Tapos ilagay lang natin sa plug, file explorer, and then hanapin natin yung audio, yung effect na gusto natin ilagay. Ito po yung sa akin. And then testing natin, play. Buti naman at nag-charge ka ng hayop ka. So yun po yung kapag sinaksak naman yung charger. So save lang ulit. At yan po, tapos na, no. Try natin siya kung gagana ba siya. So ito. Yan guys, no. Ito yung charger, no. Hindi ko na mapapakita sa inyo kasi yung iPhone naman kasi malabo yung camera no, no. So kasi nga luma na siya, iPhone 7. So ito, sasaksak ko na lang guys. Well, hindi naman to scam, talagang totoo to. Promise, i-testing nyo na lang. Ito siya, saksak ko na lang. Wait. Buti naman at nag-charge ka ng hayop ka. Diba?
Dito yung scam ha. Pag binunot, ito po yung sound niya. Wait. Hindi pa ako full charge. Huwag kang tanga. Easy ka lang, huwag kang galit. Nagagalit ka agad eh. Diba? Kung may nag-chat na, ito po kasi yun. Buti naman at nag-charge ka ng hayop ka. Kung galit ka agad eh. Oh. Hindi pa ako full charge. Huwag kang tanga. So yun lang. At sa pagre-record naman ng audio, ipapakita ko sa inyo kung paano. At saka kung paano ko rin pinalitan yung boses. So tara na. Woo! So sa akin naman, una kong ginawa, nag-record ako ng sarili kong boses. Ito, yan. Recorder. Video recorder. So ito na nga siya, no. Yung dalawa. Buray natin. Fingerprint. So yan siya. Una magre-record ako ng tunog na gusto ko. So kunwari ito. So okay na siya. Yun. Save. Siyempre save. Save siya. Save. Save. So kung ipi-play mo siya, mapapansin. Charge mo na ako, wala ka naman jowa, wala ka naman ka-chat, charge mo na. So, di ba yun? Ayun pa yung normal na boses ko. So, dito ko siya binago. So, nasa sa inyo kung anong, kung gagawin nyo pa to o hindi na, no? So, dito, Audio Lab. Audio Lab. Audio Lab. Wow, sana lahat may lab. So, voice changer, standard recording. Ito siya, di ba? Sa unang-una. So, yan. Play. I-charge mo na ako, wala ka naman jowa, wala ka naman ka-chat, charge mo na. Yan, marami naman ditong sound effect, no? Marami. I-charge mo na ako. Wala ka naman jowa. Wala ka naman ka-chat. I-charge mo na. Yan, diba? Delete natin. Yan. So, ang ginamit ko, marami dito, marami yan, no? Gaya ng sheep, telephone, echo plus, ballhorn, pan, cave, dragon, treble boost, mid boost, bass boost, Grand Canyon, zombie, shrinking, and many much. Mataas na sobrang dami niya. So, ang ginamit ko sa akin ay itong baby. I-charge mo na ako. Wala ka naman jowa. Wala ka naman ka-chat. I-charge mo na. Yun, di ba? I-charge mo na ako. Wala ka naman jowa. Wala ka naman ka-chat. I-charge mo na. So, yan, pindutin nyo itong mic na may ito sa gilid. Itong kitang-kita nyo naman nasa right side. Tapos, pangalanan nyo. Yan. So, para sa akin, mas maganda kung Zay ang ilalagay nyo. Zay. Bakit? Kasi kung wala siya sa unahan, nasa hulihan na siya. Madali siyang hanapin. Create. Yan, okay na. Sabi dito, output created. Click to view to output. Okay. So, back na tayo. Back. Tapos, balik tayo dun sa battery sound notification. Gaya nito. Pag sinaksa ko yung charger ko, ang sound niya ay Buti naman at nag-charge ka ng hayop ka. o, diba? So, papalitan natin yung Hindi ginawa pa ako natin full charge. Huwag kang tanga. sound kanina. So, pinutin na yung lapis sa gitna, no? Lapis. Yung plug, file explorer ulit, audio. To ZZZ. Yan, test flight. I-charge mo na ako. Wala ka naman jowa. Wala ka naman ka-chat. I-charge mo na. Yan, save, update. Yan. So, titignan natin ulit kung gumana. Yan na. So, ito, charge uli natin siya. I-charge mo na ako. Wala ka naman jowa. Wala ka naman ka-chat. I-charge mo na. So, yun lang po, guys. Sana nakatulong. Yo, at yun na nga ang tutorial natin for today. Sana may natutunan kayo, mga pre. So, ano pa? Peace out, mga pre. Thanks me later.